Galing kami ng basketball. Pauwi na kami. Yan, dito si Dilim guys. Tansya na kasi ang dilim. Yan. Gusto nyo makita ang view ng dagat. Ayan. Ayan po yung view ng dagat. So magilip. Magilip na yun. Gusto na ng class. Hindi pala. Na galing naglaro ng basket. Ando sa Pahil, Kuwait, pagabi. Yan. Ito yung dagat. Ayan, makikita mo mga puno-puno. Ano yan? Mga dates. Puno ng dates. Ayan. May mga ilaw yun. Patawa. Yung daming lalakad sa tabi ng dagat paggabi kasi ganda ang klima. Yan, madilim talaga kasi gabi na walang ilaw. Ipasok ka bukas, Del. Ha? Oo. Yan. Diretso ako din ha. Bibili ako ng isda. Naglakad kami, pauwi na.
Liwanag-liwanag na. Ha? Tindahan pa mo. Oh, mayroon. Mayroon bago. Hindi, mga ibang, yung iba mayroon pa rin yung datihan, pero yung iba mga bago. May, ano dyan eh, may puma na butik. Oh, yun yung soft alcout. So ayan, dito muna ako. Okay guys, dito muna ako. Tapos, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, and click ang bell para sa sunod kong vlogs. Maraming salamat. At shout out pala sa mga kaibigan ko, vloggers. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi marami kayo. Pero dito muna ako guys. Bye-bye!